Pwede tao. Tani. Takaman. Kita mo dyan ni best friend. Nagkatog ng bibin eh. Ano best friend? Nagtakawan ta. Tapay. Sak bahala. Sultad ta. Una, makarta lang sa nga puro bilinag. Lulumog ka best friend. Nga, karantan. Tarahin ta best friend. Best friend, uri duwa bara ko lang alanta. Sultad jayan. Apay duwa lang ay best friend. Samantalang tanaan. Ha? Nagtagkalati sa ako tanin. Sige, punong tatan. Sige, agalat at tiyempo. Ngayon mo sabi boy. Bibi. Talaga boy, adobo boy. Hoy, apay naman nata darata mangkukan. Bakit kita mo nga bagasan bakit? Ipakang ko di bibig. Wala ko di may sangan, pakan mo pa yata baga si JBB. Ka nang ipakang ko bakit? Kaumot nagatang ko nga kananda. Nakangingi na lang rin ti bagasan. Di pa lang nga growth ka dita niya, tayo so'y pakan mo. Agro nga ipagbagam. Inarami mo mga kalding di bibig. Api ba di kinigbalinan nga ka ng ti bibijirutan? Kapada dalang mga animal. Amaw, kaparehas ng animal. So, siyempre, kaya namod di bibig mo't nga page ka da bagas mo ti kananda kaysa mo ruot. Sige, baka mo aming nga bagastan, taong may sangtan. May satakan lang mo inahala bakit mo ini. Sa uka lang nga sa u. Si kantumo lang makaduno, maduwa di bibig. Tanaon ti problema mon, para siya amin nga bibi mon. Tanaon pa papakanong tekastan. No, amo mo nga liwliwak lang ti pakpakan ti bibig tapos parsik pa yung mamain. Siya mabisi ti jay, kita mo para siya kami nga tarakom mo. Ano ito yun? Sula mo liwliwak akong. Best friend, samantalantan habang awang tao. Ta best friend. Tan. Kaduntalan na. Pwede tao. Tani. Takaman. Pwede ko ako im. Partagang bis mo na nakagalgalis. Kanya ako tayo. Kinatao nga ako. Pasi ka na, makita na ta. Bibi, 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 bibi. Bibi, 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 bibi. Bibi, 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 bibi. Bibi, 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 bibi. Ikaw ni. Ayun na. Pagpasinsaan yung. Awang pa itipins nga may gatang, bagas pa lang. Untanak ba yun? Magitlog kayong magaminan, anay. Ito taong pag-alanti si Daoy. Bibi, bibi, bibi. Ay. Oh, sige. Gusto nyo ata na. Pakanan na pa ilaang. So pagkatagsan na. Best friend, palisunan na eh. Talaga mo. Tiba-tiba atat na yan. Ay, paborito pa. Ha? Mabigat. Kailangan na yun. Tawang ka talaga ipagpakamkuhan niya yun. Best friend, awan sunan na eh. Tan. Tan. Siguro agad yun. Hindi. Nalipata mo nagala itlugay. O nilingtak. Best friend, nagsubil na Andres na eh.
Okay, sabanan. Insirak ta tayo ito, apay nakaluga mo tayo. Nagpigsa ka magidaron ni Bibay. Spring, hindi na tayo makita tingnan dry. Mati, basta matikan taga rin. Nakaw. Awan mo ditlognan. Nauna andak sa manang gibaon. Ay so na ka kanan pa kung majubing ko. Yan. Ay. Nadiigatahin. Baka makalubos kayo pa nga bibi mate. Posible mo. May kayo pa yata. Lamaw. Kawang sunang best friend. Scrap best friend. Yan. Muna ka. Tarigit ka best friend. Nakalaglagan. Tama. Best friend. Sige kilokot. Siya balat to yan. Best friend, siya bala to yan. Siya tilok ko to. Spring, pertaga ma. Nagpaig ka magalan. Spring, arti gani, pertaga ma. Muna tanan siya kumaon. Sakay na po na. Atini, nagtakping na barako na eh. Nagtakping mata imam ginagalan niya. Wala kang matapulay payak ni. Sige ka magdan. Nagsikil ka. Gamam. Best friend. Di wala mo. Tumangal ka mo tan ah. Sunatan. Gangan. Buhatin. Lani, dati na. Sayang natin na. Sige mais. Ito, kape ka sa mga nga. Tan. Gangan. Tang. Duhatan. Ang bisrain. Muna kan, sirak pa to'y. Komplikado yun. Best friend, patakam na eh. Tiba-tiba tagto yan. Uy, ganda ko na eh. Patakam, best friend. Ha? Best friend, di na ako man. Natulog na ipitin. Hindi kami sinay. Kanay, nagkapagam natin nito. Hindi ko pampanuno mo. Patakam ang ako. May katmagaya mo. Patakam. Uy, best friend, kulang, ibibay. Ay, willing ka to. Talim ka talaga, tatako pa lang hurutin mo. Patakam ko. Alam na eh. Patakam. Hindi kami pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na na may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Nagtaros ka pa iso nay. Kapag kanino matarato eh. Kanyak ah.
kay motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkaras mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa'y makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degreaser. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh.